lang, hindi kasi ako taga dito eh. Ano ba square root ng 4? Orasyon para di tabla ng Silus. Kumusta niyo mga cancer? Ako nga pala si Paolo at ngayon maglalaro tayo ng tumawa ka, talo ka. Pag tumawa ako, mananalo kayo ng 100 piso. Papakita ko dito yung code. Mananalo kayo ng load. Kaya ano pang inaantay nyo? Pindutin agad ang notif bell para di kayo maunahan ng mga yagit. Atin na agad simulan. So 5 ating buhay dahil tank build tayo. Okay, may pera na eh. So hindi na talaga ako tatawa. Kasi makangat na ako. Dali kay Lorenzo. Nagsisilos ako! In English! Jealousy! Buksan natin yung jealousy na yan. Ano pala pag tumawa ka, silus ka yung pala to. Diba? At least kung hindi ka niya love, at least meron kang load. Diba? Kasama niyo ako. Sunod. Dito bagay. Like kay Marlito. Ano ba tawag dyan? Bluetooth daw. Bluetooth? Oo. May tunog. May tunog. Wala. Basta gumanon ka kanina, power off. Yung mata pa lang niya eh. May pagkasabaw na eh. Power up din ako pag hindi na siya tumatawag sa akin eh. Sunod. Kaya nakabahan yung tigi 1 piso ko. Galing kay Amogus. Tol, paki-about yung mga... Galing. Sunod. Kung mapapatawa. Gisilus na ako eh. Galing kay Melodic. Laro muna kami ni ano. Sabay. Ba't pag tinitindo ko yung mata niya? Parang pigati. Parang may mga luhang hindi bumabagsak. Mailakad mo na lang yan, pre. Mga alitap-tap G ko dyan. Laban lang, okay lang yan, diba? Importante eh, mahal natin sarili natin. Nakita ko na agad eh, yung ano pala niya, leeg niya eh. Alam ko ng ano yung tank build yan eh. Sobrang benta ngayon talaga nito eh. No? Hanggang dito, nakikita ko pa rin siya eh. Sunod. Copyrighted pa hayop. Naka-copyright din yung kanyang pinakamamahal. Iba. Patay ka kay Arjo Atayde, no? Ayoko na. Nakita ko na naman itong mukhang to para may naalala ko sa mukha na yan. Ganito. Sunod. Bigla ako, sorry. Ayaw ko tayo mga bigla. Yung tumingin din si Jack Roberto eh, no? Pakita ko to. Ito yung nakikita niya sa panaginip niya eh. Sige, pakita mo na makakasa mo na isang buhay dyan. Bigyan mo na ng load. Sunod. Hello, madlang people, mabuhay. Miss you. Miss you. Kulang ka lang sa farm. Kulang ka lang sa tank. May ina pa yung tank build mo. Ano ka muna? Mag-farm ka muna ng konti, ha? Early game pa, early game. Ano ko? Yung puso ko. Ito rin ba nararamdaman ni Jack? Araw-araw. Sunod. Galing kay Amazing. Tesla. May mga tao. Hindi makakalaban ng teknolohiya ni Tesla dito. Hindi pa pwede. Hindi niya malalaman ano yung tao sa makina. Tesla dito hanggang Tesla lang. Mahirap paganahin yan dito dahil sa jeepney culture din sa Pilipinas. Yung Tesla dito pang power bank lang ang makina. Sunod. Naki-anime feel. Stay safe everywhere. Tagulan nga lahat ngayon, di ba? Kaya doble yung selos moments eh. Doble yung selos hour eh. Sunod. Playlist mo sa Spotify. TikTok lang ka, mamen. Meron kang bars pero broke ka malengke. Maria Hiwaga, ikaw. Nakashuffle. Pa, nagsiselos ka niyan, shota. Ngayon, Chiwana pa. Oh! Tayo naman, bagay na koy-koy ka na. Ikaw na lang ang katabi. Ngayong gabi. Nasa si Carlos Agassi. Tayo magkasama. Nasa si Rosmar. TikTok lang ka, mamen. Meron Ito yung huling 3 brain cell ko ng alas 2 na umaga. Isang kinakausap pa ako, isang natulog na, isang sumusuporta lang dun sa sabaw. Sunod! Jack Roberto Asita. Hindi ko pa nasabihin. Hindi ko alam. Sana hindi lang yan ang hiwa ng cake na kakainin ko. Pagod na ako. Sorry guys. Huwag ko umiyak to, nandito ako. Halika rito. Yan, unsend mo na yan, unsend mo na lahat. Sunod. Yung sobrang ganda na pinapanood mo, hindi mo napansin yung window na escalator. Bakit ba tinatext ko pa si Barbie. Bawal yan, send yan. Nanonood ba siya ng K-drama? Oo nga.
Priorities naman, di ba? Hindi tayo iiwan ni, Chang Hei Chung Chong Chang Chong Kok. Rod, galing kay One Dragon Fruit. Ibang level ang isang lalaki sa India na siyang Ibang level din si Jack eh. pinakamayabang pulubi sa buong mundo. Pinakamayabang pulubi. I know so many people. Mamalimos ha, kumikita lang naman siya, Bok Johnny, ng hanggang 49,000 pesos kada buwan. Wow. Siya po si Barat. Woo! Ang sarap ng tawa ni ate. Buti ka pa ate na ilalabas mo yung tawa. Ayop. Inggit ako. Hindi ko kayo bibigyan load. Bahala kayo dyan. Sunod, me first day of class. Kaya hindi ka. Hindi ka gago pero ginagago ka naman niya. Pumili ka na lang. May nakita akong ballpen doon sa upuan ng kaklase ko. Akin ka na boy. Sunod! Galing kay Jessica Roa. Aray ko ah. بابا جي إلى إكس بوكس سيريس إكس بابا جي إلى بلا ستيشن 5 على ستيشن 5 بلا ستيشن 5 إلى لوجيتك إلى هايبر إكس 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 هايبر اكس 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 هايبر nangyayari? إكس إلى جيران Sinaya mo oras ko at nahat kami. Sunod, balik kay Soj. Working out para ma-unlock yung dad strength at maging abusado. Grind lang mga alitap-taps. Ayan ang tunay na lalaki. Di ba? Yan ang tunay na alpha. Sunod. Oh, you so quiet. Kaya kay Jorno. What's on your mind? Dami nilang humahabol dating chase. Sinahanap ang location ko, they wanna trace. Nagpakawala pa ng babae, wanna stay us. Don't play with us, don't play with us. Mission Promise. Lahat kami go get us. Say ko walang block, kasi hindi kami sa gera. Blues. Ano nangyayari? Tama mga pera. Oh! Damn. Okay, medyo may galit na yun ah. Sunod! Pala ka dyan. Okay, Kurt, you don't have to boast your diploma and mock others who don't have one. Masyadong nagyayabang. Inggit, pikit. Dami talaga yan. Literal nagsisilo sa internet, diba? Tinag ka ba? Eh, bagay, tinag ka na niya kasi inggitero ka. Pero pag-inggit, pikit, ganun talaga. Online naman yun eh. Baka di mo naman kailangan makita lahat online. Hindi mo feed lahat yan. Sunod, ngayon nangyayari, pag na-unsend yung mga message, nag-overthink ka, diba? O yung mga naiisip mo. Hindi yan para sa'yo. Huwag kang feeling main character. Sunod, galing kay Alvin. Ang bobo siya, trap niya. Ang klase iyak yun. Sabi, wala na 100% silos. Ganda ng pang-alarm. Di pa ako nagbabayad, malungkot na ako. Nakakasilos ka naman ng merong sariling tindahan. Pero marami sa lao. Lagyan mo lang ako ng bawasan mo na yan. At lagyan mo na, bigyan mo na ng load yan para may pang-text siya. Puro kay unsend eh. May pang-text ka na ngayon para di ka matalo kay boy best friend, di ba? So, Rad. Laban ko din ang pagmamahal ko para sa'yo. Hanggang sa dulo. Ayoko na, men. Kung sumaya, tighati lang to eh. Sunod, galing kay ha. Okay? Ginamit mo ng ginamit si Joey, hindi mo siya inalagaan, hindi mo siya na-maintain, nasira po siya. Nagets po? Opo. Nakaka-relate ba yung iba sa inyo, yung mga ginamit lang pero hindi naman inalagaan? Oh! 1-0. Ginamit at hindi inalagaan. May alam mo sa dulo ng araw, di ba? Sarili mo lang din ang susuportahan mo. Mas natawa ako dun sa self-support niya. Wow! Yo! 1-0. Ganyan din si Jack eh. Kaya pag wala si Barbie, pag hindi siya sinusuportahan, sariling lang niya kasi naka-tank build siya. Sarili lang niya susuportahan niya. Sunod, ni Albolario, J. Robert. Ito ka doon, Barbie. Ano ba napanood nyo dyan? I am Destroyer of Silus. Sunod, kay Gabrab. When the taxi driver at the airport said, "Hi, welcome to the Philippines. Where would you like to go?" Ang basing! Ubus na! Ang bakit pasensya. Sunod, nani kay Lorenzo. Ma-expose na lahat. Huwag lang kung paano ako ang big era. Habang tumatanda ka na, magkakaroon ka ng kumpiyansa sa sarili mo, magiging mas confident ka na. Gahanap ka ng mga Andrew Tate sa FB. Sunod, galing kay Piolo. Excuse me sir, tanong lang. Hindi kasi ako taga rito eh. Ano ba square root ng 4?
Laptop ko yung pote ko. Kung magagalit mo ako, gagawa ko ng bomba. Una ako si Oppenheimer. Ayop ka, lalaman ko talaga ang square root niya mga particles niya para pasabugin ka. Bawasan mo na ako ng buhay dyan at lagay mo na yung load. Salad. Assignment, bring your jowa on Monday. Nakakatamad na nga pumasok ng Monday. Bigyan mo pa ako ng ganito klaseng assignment. Ayop ka. Tapos pumasok ka ng klase nung kasama mo nanay mo. Bakit? Ito lang eh. Salad. Galing kay Renato. Kung gusto mong mabuhay na matagal, dapat mong itigil. Droga. Pag may bagyo, ano ang pinakamabenta sa grocery? Droga. Sa okasyong ito, nagbibigay ka ng regalo. Droga. Pagkaing tinutusok. Droga. Magbigay ng type of music. Droga. Tuloy sipon ko. Ano nangyari yun? Sunod. Pinakamatagal ko po siguro mga 8 hours ako nagbababad sa Dota. Talagang ang nakalagay lang sa gilid ko tubig. Tubig at chichirya. Yun, dire-diretso ako nun. Ako to ah. Mahina! Kaya mo ba mag-abang sa text niya ng lagpas 8 oras? Sino tuloy na malakas? Sige. Mahina ngayon. Sunod. Galing kay JB Divina. WTF. Oh! Ay, sayang. Puro na si Boy Best Friend. Si Boy Best Friend ang kuhanin mo, di ba? Para magising yung girlfriend mo. Sunod. Oh! Alam ko, taikot ka din eh. Literal na free throw yun ah. Galing ka. Talakpakan. Magaling. Maraming salamat. Nice one! Sunod. Galing kay MG oh. Push mo! Pakita mo kung sino ka! Yan. Parang siya naging giraffe. Galing. Sunod. Screen. Literal na defense. Hindi na masusupalpal yung kaninang shumot eh. Kahit harangan mo ng gano'n eh. Kay Brave Blade. Wala kayong welder, nakasit up na tayo ng Okay, welder. 90. Ngayon, kailan ma-penetrate mo ha? Pag sinabi ko taas ha? Apa? Pagka taas, okay, para malaman natin ang penetration. Oh, ayun na. Okay, taas. Taas. Walang penetration, taas. Nakasagad. Habit, hindi nagbabago. Baba, dandan. Taas mo nga ulit. Walang pagbabago eh, walang penetration. Kantong naka-helmet. Very good. Magaling. Baba mo nga. Sira na yung welding machine. Ay, ano ba ginagawa mo? Tinataas ko, sir. Hindi naman yan ang tinataas eh. Ano ba dapat, sir? Ito ang tinataas. Ay, kailan kayo mismong machine yung tinataas, sir? Magmirinda nga muna kayo. Siya na yung umayaw eh. Magaling ka. Buti di ka winelding nung instructor dun sa bakal. Magaling. Sunod. Nagkikimita tayo dyan. Ako po. Ayun na nga. Sabay pa sila. Sabay pa yung story. Patay tayo dyan. Sunod. Okay, ano na. Swipe na lang natin sa susunod na story. Hindi ko na makita. Yes, sir! Ano was kanan? It was right! Yes, sir! Yes, sir! Ano ito yung mga lasing kanina eh. Para 5 na sila. Yun yung 5. Yun yung exodia ng mga sabaw. Sunod. Kay Meow. At yan ang mga balitang ginantayan na. Para po sa inyo. Ako po si Karen Davila. Ako po si Ferdinand. Ano nangyari? Parang sound effect yun. Hindi ako naniniwala. Utot niya yun. Ay, ako. Ayaw mo yan. Bago kayo sa tingin. Ano to? Ano mga mo na? Ako po siya. Nako. Sino ba talaga? Ano mga mo na? Ba't ka umiiyak? Ako po siya. At ako naman po ang inyong kabayan, si Nolly De Castro. Maraming salamat at magandang gabi. Okay, mukhang natapos. Di ko alam kung siya talaga yon, pero maraming salamat. Napasayaw mo ako doon. Sunod, Meow. Pre, ang bigat pala ba? Naman!
Smoothest transition! Sheesh! Tuktok ko sa yung bag na yan eh. Sunod, tukong tumawa, hindi mainis ha. Mapaglugaw nga sa tindahan. Uy, nga, paulan ngayon eh. Sarap yan. Gano'n. Ano nyo? Di ba lang saan mo pinahid yan, pero nasa may isang buhay dyan. Bigyan mo load para na may pambili ng kutsara yan. Sarap. Pagbilan. Oo. Ano ayaw mo? Ha? Gusto ko. Ha? Pagbilan. Ilan? 20 pesos lang. Kontado. Bakit? Saan mo lalagay? Dito. Hulol! Aga-aga. Tininira ka na hanap buhay. Mamaya makabilang buhay ka kay kuya. Hayop ka, aga-aga. Di Arnibal ha, pag bagong kulon. Ako, bay ko, sinabuyan ka niyan. Pagod na talaga ako. Sunod. Tala lang, parang awa mo na. Kala ko extinct na ang dinosaur. Alam ko na yung ka-team nung isa kanina. Yung malalayapan tong isang to. Sunod. Lamok ASMR. Ang dami ngayon dahil tagulan, di ba? Puro kagat na nga rin ako. Dapat kagat ng girlfriend to eh. Puta, ubos. Lahat ng mga boy best friend na gusto manipsip. Patayin mo lahat. Ang dami. Lamok lang ba? Pati ata lango pinapatay mo. Pati mga multo eh. Sunod. Ano ba? Ice cream. Susong gusto ko. Init ng buhay. May napawi mo. Asim ba? Saan naman ang loob? Limutan ko. Copyright kasi. Sorbetero. Hey! Oh, banang wika pala. Puro kay national girlfriend. Drawing. Hey! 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 Okay, kayo ka na. Sunod, reject girlfriends na embrace buwan ng... Oo nga pala, banang wika din. Sunod, galing kay Thomas. Sa isang buwan, ilang beses ka nagpapagupit? Droga. Hindi ako nagpapagupit. Hindi yan fast talk. Ano klase sagot yun? Sunod, galing kay Kevin. Paulit-ulit nila na to sineset. Ano ba? Ka ba ng physical abuse habang ikaw ay OFW? Alam mo, nagigets ko naman, okay? Nagigets ko naman yung sa bawal judgmental. Pero yung format lang niya talaga mismo. Kailangan huwag na nilalagyan ng ganong ka-hype na music. Sunod. Crass, magkamagalit na kay birthday lang ako. Dito, nagsisilos talaga ako dito po. Tsaka, so, tamang kinakain nila, puro mga, mga monay, ano ba to? Tinapay, di ba? Puro bakery, di ba? Hindi pa naluluto iba eh. Hilaw na hilaw pa eh. Sunod. Balik kay ETZ, orasyon para hindi tabla ng silos. Legit ba ito sa naniniwala? Share ko kaalaman ako, kailangan natin makita yan. Totoo nga. Hindi dito makakalagpas. Parang to kay Roberto, okay? Nagisilos ako na wala kang paggupit ng kuko. Hanapin po natin yung... Baril. Pocha naman. Kala ko naman. Parang kasing sakit na rin ng pag ng baril sa'yo pag tinamaan ka ng silos. Since 1974. Hanapin po natin yung orasyon. Orasyon ng hindi ka matablan ng bala. Gusto ko ng sample na gumana to eh. Magpapabaril ka din ba? Ito po ay imemorya ninyo. Malaki po ito. Sample! Imemorya po ito ninyo. Orasyon para hindi tablan ng si boy best friend si girlfriend. Meron ba? Tama. Kailangan dasal. Time na tiwala. Yung in-upload ko sa video. Kasama tiwala na sa girlfriend mo. Sa Gayoma. Ginabuksan mo na. Yugi! Ang orasyon nga hindi ka matablan. Pucha naman. Oo nga. Buksan mo na yung orasyon. Oras na para buksan yan. Yun pala yung purpose ng kuko niya. Para pwede niya mabidyohan. Pwede niya buksan. Ay po, ayun na. Ayun na nga. Ano yan? Ay po, meron ka naman palang trope. Jack Robertos. Gasom Dalahirhum. Simulan ko na po. Ito okay. Katahimikan. Kailangan natin to. Sa kubol. Sa Tagalog po niyan ay kubol yung pampanigas na hindi ka tumatablan ng bala. Orasyon sa kubol. Kala ko tubol eh. Jesus, Ibo, Ri, Tusi, Isos, Ibar. Ebar talaga pag... Ako nagpatawa sa sarili ko, yan dugas eh. Grabe ka malaload dyan. Ako Egarb talaga pag lagi siyang ka-text eh, no? Nang iba. Pikatom, Linit, Pika, Hinit, Lam, Igusom. Magkana ba talaga itong mga ganito? Sama na po ito sa pang-ayay. Sa lang alam ko na malakas na orasyon eh. Eka lang, sus!
Ayoko na. Sunod. May nangyayari na. Talagang kailangan mo na kulamin yan. Di ba may naniniwala pa na clone daw to ni Maine? Nakita ko eh. Butya sabaw eh. Yung talaga kailangan ng orasyonin yung mga ganong tita mo eh. Sunod. Galing kay Hidi. Ano eh? May ano ni Kylie pumutok na. Yung paano, yung tigyawat pumutok. Putangin na naman si Billy. Putangin na mo gagawin eh. Putangin na mo. Galing. Alam mo, piko na to sa anak niya eh. Pero sige, bawasan mo, dagdagan mo isas, bawasan mo ulit. Sige. Ayan, hindi ko na kaya to eh. Pag tatank build ka naman, marami ka HP, di ba? Sige, pa-upload. Panguli. Galing kay Darat. Ang source niya. Ako, huwag mo iwan yung phone mo dyan sa, dyan sa may patungan. Ha? Ingat ka lang. Maraming salamat sa mga nanonood. Doon tatapos sa ating tumawa ka, silus ka. Kung nagustuhan nyo mga ito, meron tayong playlist sa baba. Lahat ng mga tumawa ka, talo ka natin. Tayo like, share sa mga mahilig magsilus yung friends para tumigas-tigas naman ang kanilang mukha. At subscribe. Paul nagsisilus.